Dahil sa paborito ko ang chicharong baboy guys, tara magluluto tayo ng chicharong baboy. So nakabili lang ako sa market nito guys, ang mura lang niya, $10 lang ito, and then may laman siya, and then taba. So gagawin natin siyang chicharong baboy. Okay guys, so pagasan ko muna siya, tapos slide natin. Okay guys, so make sure lang nalinisan nyo mabuti ang inyong skin ng baboy. Make sure na wala nang dumi guys, kiskisin nyo mabuti. So bali, tuwaan lang natin siya guys. So, ang paghihiwa lang nito guys, ganito lang malalaki. Yan, mamaya. Kasi liliit ito guys eh, kapag chinichan natin. So, bali ganito kalalaking slice. Okay, so tuloy ko muna guys na slice nito na. Okay guys, ayan, na-slice na natin lahat ang ating baboy. So, bali, marinate lang natin siya ng salt. Para medyo manat siya. Yan na rin ang magiging pinaka-preserve dito guys, ang salt natin. Okay, so marinate lang natin muna siya for maybe mga 1 hour guys. Tapos hanggang sa malusaw lang ba yung salt natin. Tapos ipapry natin siya. Okay, so marinate muna natin. Okay guys, so after marinating natin yung ating pork, luluto na natin siya. Bali, lagay nyo lang siya sa isang kawali guys. You don't need to do anything. And then, you put some oil. Huwag nyo nang painitan guys yung oil nyo. And then, you don't need to put water on it. You don't need to put anything. Just the pork and the oil. So, hindi nyo din kailangan painitin ang ating oil guys. Slowly lang yung pagkaan yan. So, bali, pa-fry natin siya sa cold oil. At hayaan natin siyang ma-fry yan guys. So, ito lang yung way ko ng pagluluto ng chicharon guys. Kasi usually, yung chicharon sa atin, matagal tutuin, tapos binibilad pa. But mine, napakasimple lang guys. So, ipalo nyo lang yung recipe ko guys. So, later on, tingnan natin kung ilang oras guys, kung ilang minutes natin siya. Ipapry hanggang sa mag-brown lang siya guys. And then, hanguin muna natin siya sa cold oil. Okay guys, so, yaan ko lang muna siyang matuto dyan guys ha. Takpan ko muna. And then, I'll let you know later kung ilang minutes ko siya ibinoil sa oil. Okay guys, update ko kayo sa ating chicharong baboy. So ganyan lang guys yung pagbuboil ng ating chicharon. Very slow lang yung apoy guys. Saka slow lang yung pagbuboil niya na guys. Tingnan nyo. Yan. Para huwag nyo mamadaliin guys kasi para mas maging maganda ang kalabasan. Tingnan nyo guys, kapag nagpapaligaw kayo, minadali kayo ng boyfriend nyo na sagutin siya, sinagot nyo kaagad. Tapos anong kinalabasan? Ilang araw lang nag-preview kayo, diba? So ganito din guys sa pagluluto. Dapat huwag nyo madaliin. It takes time guys para naman ganda ang kalalabasan. Charot. Sige na guys ha, cover ko muna siya ulit. Hintayin lang natin medyo mag-brown na siya. So ganyan lang yung apoy niya guys ha. Huwag masyadong, actually dapat cover ng oil to guys eh. Pero magmamantika pa yan mamaya. Later on, sigurado magpupuno yan ng oil. Guys, medyo nag-brown na siya. Okay, so hintayin lang natin guys kapag medyo tumigas na siya, hanguin na muna, hahanguin na natin. So, ang dami ng oil guys. Takpan ko muna ulit. Mamaya pag wala na siyang sound na pumuputok-putok, pwede na natin siyang hanguin. Kasi pa-fry natin siya ulit eh. Okay, so for now, takpan muna natin. Okay guys, so update natin sa ating chicharon. So ayan guys, lumiit na siya and then natanggal na yung kanyang taba. And medyo nag-brown na siya guys. So hanguin na muna natin siya guys and then palalamigan natin siya. And then we will fry again in hot oil. Okay guys, so hanguin na natin. Guys, so ito na yung chicharon natin. Patiktikan lang natin guys and let it cool down. Tapos lalagay natin sa refrigerator. And then bukas ipapry natin siya ulit. So bali pag nilagay natin sa ref, magdadry siya guys. So mas madali na lang natin yung practice. Okay guys? Okay guys, so medyo nagkikising na ating mantika. Ito pa rin na natin yung ating chicharon natin. Guys, so ito yung ating baboy natin. Guys, try nyo siya guys. Saka medyo minsan na. So ipapry natin siya. Magiging crispy na siya guys.
Di ba guys? So, bawal dahil may trabaho guys. Okay guys, so i-try na natin. Okay guys, so iluluto na natin guys ha. Make sure lang na mainit ang inyong mantika guys. Pag iluluto ito. Okay. Para mas maging crispy siya guys. Medyo pahalingan muna natin ng konti. Okay guys, so luto na yung chicharong baboy natin. Tignan nyo guys. Okay, so I will show you how crispy it is guys. Perfect partner ito sa ating suka with chili. Napakasarap. Mas masarap pa ito guys sa chicharon yung nakibili nyo sa labas. Usually, di ba dito guys sa Hong Kong, napakamahal ng chicharong baboy. Nasa $30 yung konti lang. So dito sa $14 guys, ang dami nyo nang magagawa. Gumawa na lang kayo ng sarili nyo guys. Perfect to for lutan, lutan. Perfect sa suka ko.